Inilagay na ng Bureau of Immigration sa kanilang Immigration Lookout Bulletin Order o ILBO ang 35 indibidwal na iniuugnay sa maanomalyang flood control projects. Ayon kay Bureau of Immigration Commissioner Joel Anthony Viado, hapon ng Setyembre 3 nang matanggap nila ang kopya ng Immigration Lookout Bulletin Order at agad ring inatasan ang kanilang mga tauhan na mahigpit na i-monitor ang mga personalidad na kasama sa listahan. Nilinaw naman ng immigration na sakop lamang ng ILBO ang mahigpit na monitoring sa mga nasabing indibidwal at hindi para sila ay pigilan na makabiyahe palabas ng bansa. Ilan sa mga pinangalanan ng Bureau of Immigration na kasama sa ILBO ay sina Alex at Raymond Abelido, si Zara Discaya, Maria Roma Discaya Rimando, Alan Kirante at 30 iba pa.